Madam Margie, bulbul na. Ano ibiberkat to? Ayan o, kapal-kapal ng bowl niya sa ilalim. Hindi siya masyadong mabibilog. Mabibilog ko siya pero konti lang. Kasi tingnan nyo po, oh, bowl po siya. Hindi malala dito ang gulo. Grabe sa likod ni. Dito pwede, mabibilog ko dito. May gagawin akong design dito. Hanggang dito lang, hanggang dito. Ay, ang ganda lang siya. Hanggang dito. Sa paa. Sa ulo. Pwede pa. Pero sa likod, wala na. Wala pa kaasa. Buhol din sa paa, Ma'am Margie. Kung na lang bala dito, pagwapuin ko na lang. Pero namin, tawa sa limuo.